Hi guys! Welcome back to my channel, KS Beauty here! Today, we will be doing another beauty episode. Ayan, na-miss ko talaga mag-beauty episode. So dahil sobrang excited ako, may na-receive akong gift from my cousin sa US. Ayan, pinadalhan niya ako ng Profusion All Things Beauty. Ayan, sobrang happy ko kasi nakakatuwa na ang ganda ng laman nitong makeup na to. So if you guys wanna know kung anong laman nito, just tune in to this video! Okay, so without a further ado, let's do the unboxing! Okay, so this is what it is. Ayan. So pagbukas nyo, makikita nyo ang kagandahan ninyo. So may mga nakasulat dyan kung paano maglagay ng eyeshadow. So, ayan. So dito, ayan, meron siyang set of concealers. So if you guys, I don't know if you can see, but it has some set of concealer, the eyebrow powder and wax. So, para sa eyebrows ninyo. Dito naman sa right side niya, ayan, meron siyang blush, blush on, highlighter, and bronzer. Sa eyeshadow niya, ang dami. Ang gaganda ng colors. Ayan, from day to night looks to sultry. Ayan, and also, meron siyang mga kasamang maliliit na brush. So, it has a mascara, and I think this is a lip gloss. Either a lip gloss or a lip tint. So, hindi ko pa ito natatry. Tingnan natin, guys. So, samahan niyo ako na subukan. Gusto ko gumawa ng makeup look na pang summer. Alam niyo yun? Yung parang summer look lang na fresh and pretty. Ayan. So, gagawa tayo mamaya niyan. Pero, may twist. Yung sa akin, gusto ko medyo editorial summer fashion. Wow! Ayan. Since meron akong gagawin mamaya na mini photoshoot para sa online shop ko. So, ayan. So, without a further ado, eto na. Subukan na natin. Mga sis, start na po tayo. Charot lang. Okay, so una kong gagamitin is yung concealer dito. Oh! Oo! Kakain na muna daw. Wait lang, guys. Josie kasi ingay. Start tayo dito sa light shade. Tingnan natin kung maganda ang ano nga, ayan. So, para mag-neutralize lang. Trial lang din naman to. Hindi naman ako super marunong talaga sa mga ganitong bagay. It's just that, you know, I'm just still trying. Try natin tong fawn. Ayan, as you can see. Should be like very high pigment. Wow! Wala, guys, pigmented siya. Ano itong ginagawa ko sa sarili ko? Ayan. So, pigmented siya. It's perfect. So, gagamit tayo ng something like this na brush. So, angled brush. So, gagamitin ko naman is ito. Gusto ko tong teal. Yung color na to. Kasi kanina pa mainit yung mata ko dito sa teal. So, gagawin ko siya sa crease. Editorial pa more. Mukha tayong tanga. Hindi po naka-orange ka, pero teal yung kulay. Like, pero kang tanga. Ayun. Ito, gusto ko yung pang-blend. Ito, sa ano siya, sa BYS siya. I-blend ko lang tong orange. Nakikita nyo, grabe pagka-orange niya. Yeah, try natin yan, sis. Alam nyo, if you have a right brushes, and you have the right skills to do makeup, it will look definitely perfect and gorgeous. May eyeliner siya, kasama. Pigmented din yung eyeliner niya, lumalaban, te. Okay, so try lang natin. Next is, since parang editorial type yung sa atin, kailangan medyo OA yung kulay. OA din yung blending. Okay, so gagamit ako ng blue eye pencil from Fashion 21. Ayan, blue. So, kung teal yan, ito blue. Gamit tayo nito dito. Lalo ko yung sa black. Okay, next is shimmer. Shimmer eyeliner. Gusto ko nung ito, shimmer siya. Hindi lang yata natasahan. Ouch! Hindi natasahan, bad trip.
Don't try this at home. Next is yung contour. I'm gonna use a contour brush. This is a contour brush. This one. Ayan, may kulay na. See? Grabe yung contour, no? Pumayat ka, girl. This is their highlighter. That Glow Highlight Powder. Try natin si highlighter. By the way, hindi pa pala tapos yung pagkukontour ko. Oh! Get that glow! So, gamitin natin tong Summer Love brush. Ay, blush. Ito, si Summer Love. Para siyang medyo peach glow. Ganda ng kulay. See? It's orangey. Get that summer glow. Tapos, alam nyo guys, itong eyebrow powder wax, pwede nyo siyang gamitin as a nose contour. So, ayan. Sige, patutunayan ko sa inyo kung paano. Sige, paninindigan ko to kahit hindi ko pa nasusubukan. So, meron silang ganitong maliit na brush. It's an angled eyebrow brush. Although, hindi maganda yung pagkaka-angle. So, igaganon nyo lang siya dito. Ayan. So, try natin. Bado ko. Oh my God, nalilin ako. Para sa akin na, mas madali mag-makeup ng for photography purposes rather than for yung sa formal. Kasi kapag gumagawa tayo ng mga photography makeup purposes, it's all about the vision. It's an art of shadowing. Kasi pwede natin talagang dayain eh. Unlike kasi sa personal. Kapag makapal yung makeup mo in person, mukha kang clown. Pero kapag makapal yung makeup mo in front of the camera, it's just nothing. You know? It looks really perfect and better. So, ganun. Na-highlight ko to. Yung pinaka nose bridge. Kita niya talaga yung effect. Ganda. So, I will be right back for my eyes. Ayusin ko lang ulit yung eyes ko. Maglalagay ako ng false eyelashes. Na after a long day, so nagdaan ng mga ilang dekada, ilang araw, charot. Sa lipstick na po tayo, mga kapatid. Okay. Pero ang gagamitin ko, ito, BLK. All Day Matte Lipstick, My Love. Ganito yung kulay niya. It's orangey. Okay, so try na natin. Meron akong lipstick kanina, so medyo nag-fade na rin siya. So, ihalo ko na lang. Ayan. So, parang hindi dry na dry. Gamitin natin tong lip gloss ng Profusion. Bango ah. Parang may orange. I'm done with my look. I don't know if you guys are so, naniniwala pa ba kayo sa akin? Hindi ko alam. Pero ayan guys. Mamaya papakita ko sa inyo yung mga sample photoshoot ko dun sa gagawin kong photoshoot para sa online shop ko. And please guys, check it out. Nasty Gal Inspired sa Shopee. Type nyo lang is Carisha. Lilitaw dun yung Nasty Gal Inspired or pwede nyo rin type Nasty Gal Inspired. Available din po yun sa Facebook and Instagram. Hi guys! So ayan, nagpo-photoshoot ako ngayon ng mga pang-ads ko sa Facebook, sa Nasty Gal Inspired, sa online shop ko. So, ito yung mga damit na binibenta ko. So, isa lang sa mga binibenta ko, mga ganitong design, gingham, usong-uso to today. Ayan, lalo na sa summer, kailangan pack na pack ang mga OOTD natin. So, ayan. And then ako, bilang nagmamagandang Shopee model. Ayan, so kaya naka-orange din ako. Representative ng Shopee sa Nasty Gal Inspired. Ayan, nasan ba ang ating dyan? Logo. So, this is my inspiration sa aking online shop. Nasty Gal Inspired, Girl Boss. So, ayan ang aking inspiration. Ayan, kung makikita niyo sa mga picture, meron nun. So, ayan. So, nagpo-photoshoot lang talaga ako for myself. As in, parang lang. Nagmamaganda lang. Ganyan. Kung makikita nyo magulo ang kwarto ko, hindi ako kita. So, ayan, aura-aura lang. Ganon. Diba? Bongga. Sa taas natin. Medyo hindi na complete. Ayan, ganyan lang. Aura-aura lang tayo.
mag-a-announce ako na na-ship na yung order. So, ganito. Hi, ma'am! Your order has been shipped! Ayan. Charot. So, ayan. So, picture ako. May hawak na bag for shipping. Eme-eme lang. And guys, so I hope na may matutunan kayo sa video ko. Samahan niyo lang ako sa mga kalukuhan ko. So, may makeup and trending. This is my Nastical inspired online shop sa Shopee, shopee.ph/Carisha. So, nandiyan lang yun. See you guys next time. Bye!